subscribe kayo sa channel ko na Boss King TV. Ako pala si Kian Maxwell. Ito kakain ng sardinas at itlog. Yan. Lalagyan na tayo ng sauce ng sardinas. At mamaya-maya, kakain na tayo. Silip ng silip ako dyan sa labas kasi narinig ko yung motor ko na ginagamit ng iba. Pero tropa ko naman ang gumagamit. Tumayo ako dyan, chinay ko talaga yung kung sino talaga. Umalis ako dyan masyado, tapos bumalik ako agad. Tapos tara, kakain na tayo ng sardinas. First bite, thank you Lord. Mas masarap pala kumain pag umuulan ng sardinas at itlog. Pero mas masarap sa akin yung, ano yan, tinatawag na tuyo at tinapa at body sa ngayon. And tara, kain na tayo na ako dyan. Tapos mamaya-maya dumaan dyan yung tropa ko. Sabi ko, motor pala yan, motor mo pala yan. Sabi ko, oo, motor ko yan. Pero sa SM, pinabayaan ko na lang. Tapos mamaya-maya, nagyan na. Tawag ako dyan sa nangyayari dyan sa akin. Kasi umumukba ako sa labas namin. Maraming nakatingin sa ako dyan. Hanggat umuulan dyan sa labas, may mga bata dyan. Pinapabaya ako lang laro ng laro dyan. Excuse me. Kasi sumasamid ako. Ayan. Maraming kanin ko dyan, pero dalawa lang ang ulam ko dyan, sardinas, tas itlog. Nilagan itlog pala. Ayan, sarap. Sarap, dumasib. Si Boy, kawawa dyan. Ay ko, sige lang, gamitin mo. Kasi automatic yung motor ko dyan sa labas. Madalim, manakaw. Pero dito sa amin, wala man nagdanakaw ng motor. Pero sa bagay, mamaya, ipapasok ko na rin. Kasi ito, voice over na lang ginagamit ko. Nahiya kasi ako pag nasa live na video na parang kinakausap ko sa sarili ko, ganon. Tapos basta nahiya ako. Ito pala yung channel ko sa Facebook, Kapaslo TV Vlog. At sa YouTube channel ko naman ay Boss King TV. Sana suportahan nyo ako sa lahat na vlog ko mangyayari. At sana turuan niyo ako ng mga diskarte sa pag-i-edit natin sa mga video. Kung paano hindi mabulol at patuloy-tuloy ang boses natin. Salamat po. Kung sa ganon. Ano ka dyan? Inakausap, binuksan mo dyan yung tropa ko kasi sabi ko, nagbablog ako, nagmumukbang. Pero pangalawang kain ko na to. Nagbi-video ako. Diyan pala sa video ko. Lugaw. Gumawa ako ng lugaw. Yung motor ko sabi ni hindi ko na video siya dyan. Kasi nagmamadali ako. Tapos brand out sa ngayon, walang ilaw ginamit itong cellphone ko. Minadali ko na ilaw. Kunin ko na yung motor ko kasi niluluto kong lugaw. Kanadali ko na dyan. Ang pagkain na sa palugaw na mahal. Ham, sardinas, ang linuto ko kanina at dalawang itlog din na simpleng tao lang tayo dito, guys. Tapos, subscribe na lang po. Naisipan ko na kumain ulit kasi mas masarap kumain pag umuulan. God bless sa inyong lahat. Kahit walang kasama ako sa bahay. Bye-bye. Salamat.